VTubers, magandang araw mga ka-DIY. Ayan, ALEkS naman nagbabalik para sa ating panibagong video. Ayan guys, sa video naman natin ito ay gagawa tayo ng amplifier rack. Ayan guys, so meron tayong table before, ayan, may frame. So tinanggal natin ang kanyang ibabaw. Ayan guys, at ginawa natin siyang frame para sa ating amplifier rack. So yun guys, bago tayo magpatuloy sa mga bago pa lang sa ating channel guys, huwag niyong kalimutang mag-subscribe. Ayan, pakiclick na rin ang notification bell right down below para ma-notify kayo sa ating mga susunod na video. At syempre, maraming salamat sa mga nanood ng ating video at sa mga nag-subscribe. And guys, sa mga nag-like and share. Ayan guys, so napakaganda na meron tayong amplifier rack dahil ma-organize natin ang ating power supply system, ang ating amplifier. At nakakadagdag ng safety, syempre dahil mas organized, nakatago ang ating mga equipments. So kung mapapansin nyo, ito hindi talaga kasama. Ayan, tinanggal na natin. So table siya before, gamit natin. So ngayon, ginawa natin siyang amplifier rack frame. So dito natin lalagay ang ating mga amplifier. Ayan, lagyan natin ng tatlong amplifier. At sa kabila naman ay battery sa baba at PSU sa taas. Ayan. So meron tayong divider dito. Ayan. So may divider tayo. Pag nilagay na natin yung battery, lalagay na natin ang PSU sa taas. So hindi natin siya pinix. Ayan, para madali natin may ayos or ma-repair ang ating battery sa baba. Kung gusto natin i-upgrade or pag-wirings. Ayan guys. So malaking gulong at kasama na siya sa frame. Ayan. Ang frame na ito ay ginawa din natin before na hindi nakasama sa video. Ayan guys. So mas maganda, mas safe ang ating rack dahil may bakal. Ayan. So okay guys, ito yung gagamitin nating amplifier. Install natin sa harapan. Ayan. So ito ang likuran, PSU and battery, charger. Ayan. So ang harapan naman, ayan, dito natin install ang ating amplifier. Ayan guys, so abangan nyo sa susunod na video ang part 2. Ayan. So may hinintay pa tayong ilang parts sa Lazada na hindi pa dumarating. So far this week, sana dumating na. Ayan guys, so para mabuno natin ating part 2. So ngayong part 1, ipapakita ko lamang sa inyo ang assembly ng ating amp rack. Ayan, pag magkaroon kayo ng idea. Okay guys, let's go!